Hello guys, welcome back to Garden Plus Graphics, binukid ug uban pa. Og today guys, magtransplanta sa tanom nato nga, sa seedling nato nga papaya. Okay, ready na ang iyang tamnanan guys. What the kabuok guys. Ayan. What's the dato? Ang pangit. I hope nga dito na siya mamatay. Muna ito mga seedlings ang atong i-transfer guys. Ari sa ato ginama niya. Ang kuto na mga dakong bunga ante. Mo ni ang dwarf papaya. Ikan pa ni sa ako ang lolo na farm. Kuto mo dagko di Yung nagko ni siya nga klase. Ang bunga. Ang bunga. Ito magbunga. Taon draga natin. Abono. Gisagulan na ni daan na nanay iti. Kana nga juta. Ito na po guys yung tinanim nating papaya. Ito po yung dwarf papaya. Laki-laki na rin siya guys. Thank you for watching. And don't forget to subscribe. See you in my next video. Pasensya na po. Ito po ang pinaka-latest ko nga video. Sana supportahan niyo po. At sa lahat ng mga subscriber ko at sa mga taga-suporta, thank you for always supporting my channel.